Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dylan. Taong 1989, Godod, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, nagbakasyon ng isang buwan sa trabaho si Dylan. Oras kasi yun ng pag-uwi niya sa Godod para mabisita ang kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Sinabay na din niya noon ang muling pagkikita ng mga dati nilang kamag-aral upang magkumustahan ito sa kanilang pangkasalukuyang buhay. Sa taong ito, asensado na sa buhay si Dylan. Isa na siya noong mataas na empleyado sa isang kumpanya at halos limpak-limpak na pera ang nakukuha niya buwan-buwan. Bagaman hindi siya noon pinapayagang umuwi, walang nagawa ang kanilang amo sa kanyang gusto. Kung tutuusin, napakalaking kawalan ni Dylan kung sakali mang umalis siya sa kanyang pinagtatrabahuhan. Dahil nasa Ilagan lang naman siya noon nagtatrabaho, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na umuwi. Sa pagdating niya sa Godod, agad naman siyang sinalubong ng iilan nilang kamag-anak na naroon. Binigyan ito isa-isa ni Dylan ng mga pasalubong para naman kahit papaano'y matuwa ang mga ito. Nang marating niya ang kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang mga magulang na abala sa gawaing bahay. Hindi nito alam na uuwi siya, gawa ng ninais niyang masurpresa ang mga ito. Pagsilay sa kanya noon ng isa niyang kapatid na lalaki, bigla naman itong naglululundag dahil sa labis na tuwa. Sa puntong yon, agad naman siyang nasilayan ng kanyang mga magulang na dali-dali din namang lumapit sa kanya. Matapos ng napakatagal na kumustahan, agad naman silang pumasok sa kanilang tahanan ng buong kagalakan. Ilang araw pa ang lumipas, naging maayos naman ang bakasyon ni Dylan. Ang tanging hinihintay na lamang niya noon ay ang pagbisita sa kanya ng dati niyang mga kamag-aral upang mapag-usapan ang kanilang gagawin sa araw ng pagtitipon. Habang naghihintay noon si Dylan, ninais niyang tumulong sa kanyang mga magulang. Kahit may pambili sila noon ng bigas at iba pang pagkain, pinili niyang magsaka at mamundok. Natutuwa kasi siya sa ganoong mga gawain na halos nagagawa lamang niyang maranasan kapag nakakauwi siya sa kanila. Habang umaakit sila ng kanyang ama, doon nila napag-usapan ang kanyang mga dating kamag-aral na naiwan sa Godod. Tay, may balita pa ba kayo kay Pepe? Gusto ko sana siyang makita eh. Paniguradong hindi naman yung sisipat sa aming napagkasundo ang pagtitipon. Wika ni Dylan. Ewan ko ba sa kaibigang mong yan, Dylan? Noong umalis ka rito, bigla na ring nagbago. Ilang ulit ko yung kinausap pero ramdam kong iniiwasan ako. Huwag ka sanang magagalit sa akin, anak, ha? Pero ang pamilya nila Pepe, merong usaping kumakalat sa kanila ang pagiging aswang. Wala namang nakakapagpatotoo. Pero ayon sa nakakita, kumpirmadong aswang sila. Kung tama ang kutob ko, paniguradong aswang na din ang kaibigan mo. Sagot ng kanyang ama. Tay, sigurado ka ba dyan? Baka naman may problema lang. Kung walang makakapagpatotoo ng bagay na yan, paniguradong kasinungalingan lang yan. Sagot naman ni Dylan. Basta anak, bahala na kayo sa inyong paniniwalaan. Ang sakin lang, iwasan mo yan si Pepe. Hindi maganda ang kutob ko dyan. Sagot ng kanyang ama. Matapos ang kanilang pag-uusap, narating na nga nila ang lugar na kanilang pagsasakahan. Isinantabi na muna nila ang kanilang mga usapin para naman kahit papaano'y magawa nila ng maayos ang kanilang mga trabaho. Kinahapunan, pagod na pagod noong umuwi sila Dylan sa kanilang tahanan. Halos ilang kwadrado kasi noon ng palay ang kanilang ginapas na silang dalawa lamang. Hindi naman ito gaanong ininda ng kanyang katawan sa kadahilanang nagbubuhat din siya ng mga mabibigat
para mapanatili ang hulma ng kanyang katawan. Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy pa ring naghihintay si Dylan sa pagpaparamdam ng kanyang mga kaibigan. Nang hindi na niya maatim ang labis na pagkuburyong sa kanila, napagpasyahan niyang personal nang hanapin ito. Kung kani-kanino na siya noon nagtanong, mahanap lamang ang mga bahay ng dati niyang kamag-aral. Nang matuntun niya ang isa sa mga bahay ng mga ito, bumungad sa kanyang mga mata ang barkada niyang naglilibot ng isda. "Boyet? Ikaw ba yan?" tanong ni Dylan. Nang marinig siya ng lalaki, agad naman siya nitong nilapitan habang bakas sa pagmumukha nito ang labis na pagtataka. Dylan? Kailan ka umuwi? Ito naman oh, di man lang nagsabing nakauwi ka na pala. Sagot naman sa kanya ng lalaki habang patuloy siya nitong niyayakap. Matapos ang kanilang naging kumustahan, napagpasyahan ni Boyet na itigil na muna pansamantala ang kanyang paglilibot ng isda. Kinausap niya noon buong maghapon si Dylan para naman kahit papaano'y magawa niyang malaman ang naging tadhana nito sa iligan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na binanggit ni Dylan si Pepe at ang iilang pa nilang barkada. Nang marinig naman yun ni Boyet, bigla naman itong natigilan na para bang hindi alam ang kanyang isasagot. "Boyet, nasaan ba si Pepe? Sabi kasi ni Itay, madalang na siyang pumanhik dito sa lugar natin eh. Dito naman talaga siya naninirahan, di ba?" Nagtatakang tanong ni Dylan. Nang marinig ito ni Boyet, huminga ito ng malalim at seryosong tumitig sa kanya. Alam mo kasi Dylan, marami talagang nangyari noong nawala ka rito. Sa pagkakatanda ko, umalis dito sila Pepe dahil napagbintangan silang mga aswang. Di ko nga alam kung bakit umabot sa ganoong pangyayari. Pero noong nandito pa sila, ramdam ko na talaga ang pagiging iba niya. Maliban sa hindi niya ako kinakausap, palagi siyang aligaga sa tuwing magsasalubong kami sa daan. Galit nga ako dun kasi akala mo kung sino na kung umasta. Sagot naman ni Boyet. Matapos nitong makapagsalita, inilahad nito kay Dylan ang bagong tinitirhan ng pamilya ng kanyang kaibigan. Nangako din noon si Boyet sa kanyang sasamahan siya para lamang makausap si Pepe. Sa pagpapatuloy ng kanilang talakayan, umikot lamang kay Pepe ang kanilang naging usapan. Kahit hindi man kasi noon ipagtapat ni Dylan kay Boyet, alam nitong si Pepe talaga ang kanyang hinahanap. Kinahapunan, napagpasyahan ng dalawa na bisitahin ang mismong tahanan ni Pepe. Bagaman kinakabahan noon si Boyet, naglakas loob itong samahan siya. Kampante naman sila noong dalawa sa kadahilan ng alam nilang malalim ang pagkakaibigan ni Dylan at ni Pepe. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, nalaman ni Dylan na nasa dulong parte pala ng nyoga ng bahay nito. Madalas sila doong pumanhik noong mga bata pa sila, kung kaya't hindi ito naging mahirap para sa kanila na puntahan. Pagdating nila sa lugar na yon, bigla naman silang natigilan nang maramdaman nila ang dahan-dahang pag-iiba ng paligid. Pakiramdam noon ni Dylan, umiikot ang mga puno ng nyog sa lugar na yon nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, bigla naman niyang nakita si Boyet na labis-labis ang pamumutla. "Boyet, anong nangyayari sa'yo? Bakit putlang-putla ka?" tanong niya nang makita niya ito. "Ha? Putlang-putla? Bakit naman ako mamumutla? Ikaw talaga kung ano-ano na naman ang sinasabi mo. Halika na nga, nang makita na natin ang bahay ni Pepe." Sagot naman ito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang kubo sa dulong parte ng nyugan. Napakadilim sa lugar na yon, gawa ng marami doong nagsisikumpulang puno na siyang nagkukubli sa lugar sa tirik ng araw. Paglapit nila rito, napansin nila noong walang tao sa labas,
pero maraming aso. Nagulat sila kasi kahit papaano'y nagkaroon ng maraming aso sa tahanan nila Pepe. Gayong marami itong pinagdaan ng takot sa ganoong mga hayop. Matapos yung maging palaisipan sa kanila, dahan-dahan naman silang lumapit sa lugar. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, kitang-kita nila ang pagsisitayuan ng iilang mga itim na aso. Panay na din ang pagtitig nito sa kanilang kinaroroonan na parabang nararamdaman na din ng mga hayop ang kanilang presensya. Pagtahol ng isang asong naroon, agad namang napadapa sila Dylan sa lupa. Matapos nila itong gawin, muling bumalik sa pagkakahiga ang aso na parabang hindi sila nito nakita. Kaya magmula noong napansin nilang hindi sila nararamdaman ng mga hayop sa ganoong posisyon, ninais nilang gumapang papalapit sa tahanan ni Pepe. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy naman nila noong pinagmamasdan ang buong paligid. Habang sinisipat nila ang lugar, napansin nilang merong umuusok sa bubong pero wala silang nakikitang tao sa loob nito. May isang gasera din doong nakasindi, subalit wala silang nakikitang kahit anong anino. Maya-maya pa, bigla namang napatitig sila Dylan sa pintuan ng bahay nang masipat nilang bumukas ito. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanila si Pepe na merong tinatawag sa labas. Habang pinakikinggan nila ang sinasabi nito, isang kataga lamang ang kanilang naunawaan at yon ay ang naghahanap yon ng isang aso na Sigbi ng pangalan. Matapos itong marinig nila Dylan, laking gulat na lamang nila nang lumapit kay Pepe ang 5 aso na parabang nakaintindi yon sa kanyang sinabi. Nang akmang babalik na noon si Pepe sa loob ng bahay, buong tapang namang tumayo noon si Dylan at nagwika ng, Pepe, pwede ba kitang makausap? Matapos nitong makapagsalita, agad namang nagsitahulan ang mga aso sa paligid. Nang akmang susuguri na siya nito, bigla namang itinaas ni Pepe ang kanyang kamay at kasabay nito ang pagbalikan ng mga aso. Maya-maya pa, bigla naman niya itong nasipat na lalapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Dylan, kailan ka lang bumalik? Seryosong tanong ni Pepe. Noong nakaraang linggo pa. Hinanap kita doon sa dati niyong tinitirhan pero wala ka eh. Kumusta ka na kaibigan? Napakalaki na ng ipinagbago mo ha. Gayunpaman, masaya ako dahil nakita kita. Sagot naman ni Dylan. Nang marinig ito ni Pepe, ngumisi lang naman ito habang dahan-dahang tinititigan si Boyet. Maya-maya pa, inimbitahan sila nitong pumasok sa kanilang mumunting tahanan upang makapag-usap sila ng formal. Pagkarinig noon ni Boyet, nag-alangan pa ito, subalit wala itong nagawa sa kadahilanang nagdesisyon na noong sumunod si Dylan kay Pepe. Paglapit nila noon sa kubo, doon nila nasipat ang mga nakapalaypay na karne sa bawat sampayan ng damit. Ang mga aso naman noong alaga ni Pepe, dahan-dahan silang pinagkumpulan habang nakatitig ng masama. Pasensya na kayo, Dylan, kung hindi maganda ang amoy ng loob ng bahay namin. Nasorpresa kasi ako sa pagdating mo eh. Yan tuloy, hindi ako nakapaghanda. Wika ni Pepe. Ayos lang yun, Pepe. Ikaw pa ba? Siya nga pala. Nasaan ba sila Tay Balong at Aling Emelda? Sagot naman niya rito. Nariyan sa loob, nagpapahinga. Halina kayo, pasok na. Matapos nilang mag-usap, dali-dali namang pumasok sila Pepe nang walang pagdadalawang isip. Pagpasok nila sa bahay na yon, agad naman silang niyakap ng napakatinding amoy na parabang pinaghalong nabubulok na karne at malansang tubig na ibinabad sa mga patay na isda. Habang patuloy nilang nilalasap ang bahong yon, pinilit naman nila ang kanilang sariling hindi masuka dahil sa isip-isip nila nakakahiya yun kay Pepe. Maya-maya pa, agad naman sila nitong pinaupo sa isang silya
at inabutan ng isang sunog na kamote. Yon ang ipinakain sa kanila nang sa gayoy hindi sila maburyong habang nag-uusap. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na din ang mga magulang ni Pepe na aligaga at nananatiling tulala. Pagsilay nito sa kanila, tumangulang naman ang mga ito habang dahan-dahang naglalakad papalabas ng kubo. Sa puntong yon, hindi na mapigilan ni Boyet ang labis na kaba na para bang makarinig lamang siya ng kokonting kaluskos, nanginginig na ang kanyang buong katawan. Sa pag-uumpisa ng kanilang pag-uusap, purong kumustahan lamang ang naganap sa magkakaibigan. Kahit papaano, naging masaya din noon si Dylan sa kadahilanang hindi pa rin nawala sa katauhan ni Pepe ang dati nitong ugali. Nang tanungin na niya ito ukol sa mga rason kung bakit umalis ang kanilang pamilya sa baryo, doon na ito dahan-dahang naging seryoso. Alam ko, Dylan. Alam mo na ang rason kung bakit kami umalis doon. Ang mga naririnig mong sabi-sabi tungkol sa amin sa pagiging isa naming aswang? Totoo yun. Hindi ko yun itatanggi sa'yo dahil kaibigan kita. Pero kahit ganito kami, wala kaming pinapatay na kahit sino sa ating mga kababaryo. Oo, may mga pagkakataong kumakatay kami ng tao, pero isang beses lang yun sa isang buwan. Gawain na yun ng aming dugo para hindi kami madaling mamatay. Wala naman kami magagawa eh. Yun ang hinahanap ng aming mga sikmura. Sagot naman ni Pepe. Nang marinig ito ni Dylan, halos mapalunok na lamang siya ng laway dahil sa pagkagulat. Maya-maya pa, sinabihan sila ni Pepe na hindi niya ilalahad ang bagay na yon para sila'y takutin o kung ano paman. Sinabi niya ito upang wala na silang maging palaisipan ukol sa buhay na kanyang tinatamasa sa pangkasalukuyan. Alam mo, Dylan, matagal na din kitang hinahanap. Hindi ko malilimutan ang mga masasaya nating alaala noon. Pero nais man kitang puntahan sa Iligan. Bumabagabag sa isip ko na baka hindi mo matanggap ang bagong ako. Dagdag pa nito. Ha? Bakit mo naman iniisip yan? Ngayon nga nagbago ba ako sa'yo? Tandaan mo, Pepe, higit pa sa kapatid ang turing ko sa'yo. Hindi ako maapektuhan ng mga ganyang kasimpleng bagay. Ngayong nagkausap na tayo, sana naman bumisita ka din sa aming tahanan. Sagot naman ni Dylan. Nang marinig ito ni Pepe, tumawa lang naman ito at tumango. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Dylan ang nalalapit na pagtitipon ng kanilang mga dating kaklase. Nangako naman noon si Pepeng darating upang mapaunlakan ang kanyang imbitasyon. Sa pagsapit ng gabi noon, napagpasyahan na nila Dylan na bumalik sa kanilang tahanan. Hindi naman ito hinadlangan ni Pepe, gawa ng mapanganib para sa kanila ang manatili sa lugar na yon. Paglabas nila ng kubo, nadatnan nila ang mga magulang nitong nakatingala sa kalangitan na para bang merong hinihintay. Peng, pauwiin mo na yung mga yan. Malapit nang dumating ang mga kapatid mo. Wika ng ina ni Pepe paglabas nila ng bahay. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, halos hindi na magkamayaw sa takot ang kanilang mga katawan. Oh, Nay, mauna na din muna kami. Pakisabi na lang sa mga kapatid ko, meron lang akong hinatid na mga kaibigan. Sagot naman dito ni Pepe. Matapos nilang makapagpaalam, agad naman nilang binagtas ang daan pabalik ng baryo. Para hindi matakot noon sila Dylan, kinausap nila noon si Pepe ukol sa mga aswang na naninirahan sa nyugan. Ayon sa kanilang kaibigan, hindi lang sila ang mga taong merong dugo ng aswang ang naninirahan doon, sa kadahilanang naroon din ang iba pang mga tribo ng aswang na nanggaling pa sa ibayong lugar. Patago itong naninirahan doon para walang makakita sa kanilang mga ordinaryong tao. Dagdag pa nito na kapag gabi,
Mapanganib na din sa kanilang lugar, gawa ng marami doong mga nilalang ang hindi gumagalang sa mga taga-baryo. Kadalasan sila ang pinagbibintangan, pero ang totoong may gawa ng patayan sa kanilang lugar ay ang mga dayong aswang. Matapos itong mailahad ni Pepe, nangako din siya noong magiging ligtas sila Dylan at ang kanyang pamilya hanggat nabubuhay pa siya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman noong nagsitahulan ang mga asong sumusunod sa kanila, indikasyong merong nagmamasid sa paligid. Matapos itong maramdaman ni Pepe, agad din naman niyang itinago sa kanyang likuran sila Dylan habang nagwiwika ng, Si Pepe ito! Anong kailangan nyo? matapos nitong makapagsalita, laking gulat na lamang nila Dylan nang masipat nila ang mga panauhing bumababa ng nyog na nakabaliktad. Pagharap nito sa kanila, bigla namang nakaramdam si Boyet ng labis na pagsusuka nang sa hindi malamang dahilan. Nang masipat naman yun ni Pepe, agad itong kumuha ng kakarampot na laway sa kanyang bunganga at ipinahid sa bumbunan ng mga ito. Hindi sila mga kalaban. Kaibigan ko sila. Umalis na kayo habang hindi pa ako naiinis sa inyo. Wika ni Pepe sa tatlong lalaking nakatayo sa kanyang harapan. Pepe naman, wala kaming mahanap sa baryo eh. Ibigay mo na sila sa amin. Ngayon lang naman kami hihingi ng pabor sa'yo, hindi ba? Wika ng isa sa mga lalaki. Nang marinig naman ito ni Pepe, agad naman niyang pinagmumura ang mga aswang dahil sa labis na galit. Maya-maya pa, inutusan niya ang kanyang mga asong ikulong sila Dylan pansamantala upang maging ligtas sa mga kauri niyang aswang. Matapos niya itong gawin, laking gulat na lamang nila Dylan nang masipat nila ang mabilisang pagsiuslian ng dalawang malalapad nitong mga pakpak sa likuran. Dahil sa ginawa noon ni Pepe, bigla namang nagsialulungan ang mga asong kanyang alaga na parabang tinatawag nito ang kanyang mga magulang. Halos kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang biglang masipat nila Dylan ang malademonyong kaanyuan ni Pepe. Paglalarawan niya sa anyo nito, meron itong malalapad na mga pakpak sa likod at halos butot balat na ang buo nitong katawan. Mahahaba din ang braso ni Pepe at meron itong matatalas na mga kuko. Kulay itim din ang balat nito at meron itong napakaraming balahibo sa kanyang buong katawan. Nang tuluyan na itong makapagpalit ng kanyang kaanyuan, mabilisan naman itong sinugod ang mga aswang na tumambang sa kanilang dinaraanan. Dahil sa napakadilim noon ng lugar, kung kaya't bigo sila Dylan na masipat ang pagbubuno nito sa bawat isa. Halos tumagal noon ang paglalaban nila Pepe ng 10 minuto na naglikha ng iba't ibang nakakapangilabot na ingay. Sa pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, laking gulat na lamang nila nang masipat itong tangan-tangan ang 3 bangkay ng mga aswang. Dylan, pasasamahan ko kayo sa mga aso ko. Bilisan ninyo. Kahit anong mangyari, wag na wag kayong lilingon rito. Sibat na! Wika ni Pepe na merong kakaibang boses. Nang marinig naman ito nila Dylan, agad din naman silang kumaripas ng takbo dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang baryo ng ligtas at wala ni isang galaw sa kanilang mga katawan. Pagdating nila noon sa bahay ni Dylan, doon na pagpasyahan ni Boyet na magpalipas ng magdamag. Bagaman nag-aalala sila noon kay Pepe, alam nila sa kanilang mga sarili na wala silang magagawa. Ilang araw pa ang lumipas, wala nang naging balita si Dylan sa kanilang kaibigang aswang. Ni anino nito, hindi na nila nakita na parabang naglaho na lamang na parang bula. Pagsapit ng pagtitipon para sa anibersaryo ng kanilang dating kamag-aral, hindi na doon dumating si Pepe.
Pinilit pa nilang sadyain ang bahay nito ngunit wala na doong naninirahan. Ni hindi na nila nakita noon ang mga asong alaga nito na siyang ipinagtaka nila ng husto. Sa pagdating ng puntong aalis na noon si Dylan sa gudod, bigo pa rin siyang makita si Pepe. Kahit nais man niya itong hanapin, alam niya sa kanyang sariling wala na siyang oras. Ipinagpanalangin na lamang niya noong ligtas ito kasama ang kanyang pamilya. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling alaala pa rin kay Dylan ang masasaya nilang pagsasama ng kaibigan niyang aswang. At napagtanto niya sa kanyang sarili na kahit isang aswang na si Pepe, alam niya na ito ay isang tunay na kaibigan. Okay, sana all, no? Pero kasi itong mga ganitong klase ng panahon, kapag nagkaroon ka ng kaibigan, masasabi mo talagang tunay mo na kaibigan yan. Di pa yata uso eh. Ewan ko itama nyo ako kung mali ako. Yung mga panahon ba na to uso na yung plastikan? Yung magpapanggap na kunyaring concern sa'yo pero totoo pala, gusto kang ibagsak. Di ko lang alam kung uso na to nung ganitong taon. Pero kasi napapansin ko lang kapag mga ganitong taon na nagiging magkaibigan, talagang loyal sila sa bawat isa. Mantakin ninyo, ilang taon nang hindi nagkita tapos nung nagkita, ganun pa rin yung pakikisama niya. Isipin nyo na lang yung pinagdaanan ng dalawang to. Sobrang nakakatuwa lang kasi may ganung pangyayaring kaibigan. Talagang nakakainggit. Sa panahon kasi ngayon medyo mahirap na makakita ng ganito Yung isasakripisyo yung sarili nila para sa ikabubuti mo. Na hindi mo naman kaano-ano, kaibigan mo lang, pero kayang gawin yung bagay na yun. Sana may ganito pa, no? Pero kayo, kung may opinion kayo sa pagkakaibigan nitong dalawa, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.